Hello mga Yinyens, DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para matuloy sa mga video ni upload ko. Nga pala mga Yinyens, papakita ko na sa inyo yung presyo ng o magkano yung hulugan ng Suzuki FI o carb. Okay mga Yinyens, tara na. Ito mga Yinyens yung Suzuki Rider 150 Fi. Meron siyang free helmet at saka langis. Cash mga niya is 109,900. Down payment niya is 5,743. Monthly niya for 3 years is 5,860. May rebate siyang 300 kaya 5,560 na lang. Itong E5 mga niya, ito yung ito yung binlag ko before na meron siyang dito. Sa harap, compartment sa harap. Kablog ko itong mga niyan ilagay ko lang sa description box below ang nito ngayon yung vlog ko, itong FI na Suzuki. Tapos may yan, ito naman yung carb type, Rider 150 carb type siya. Meron siyang helmet din, saka free na langis. Yung oil, ang cash naman niya is 97,900. Yung down payment niya is 5,383. Yung monthly niya is 5,220. Yung rebate niya is 210. Tapos yung babayaran naman niya is 5,010 na lang kung updated ka magbayad. Wala itong wala itong sa harap, itong carb, wala itong dito, yung compartment. Yung may compartment lang yung FI na 150. So mga yan yung presyo ng Suzuki Rider 150 FI at Suzuki Rider 150 carb. So ngayon yan, naipakita ko na siya yung presyo ng Suzuki FI at Suzuki Rider Carb. Salamat sa nood, good bless everyone. Sana sa mabuting kalagayan. Keep safe and bye bye!